Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat. Tayo pong muli ay mag-update dito sa Malabon Fish Market. So nandito tayo para makita natin kung anong latag ang meron po ngayon dito, no? So yan po yung i-update natin. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so mga presyon dito ng mga bangus. So ito yung mga bangus natin, kada piraso na bentahan meron pong 120, 130. So yan po yung mga presyohan, at ang mga pusit natin dito ay 190 kalahating kilo. Meron din po 220 kalahating kilo. So pumapalo po siya ng 440 dito sa mga pusit. Dito naman ay 380. Yan po yung mga per kilo. Dito yan kay Boss Warley, no? Tapos mayroon siya mga talakitok, dalagang bukid. Boss Warley, magkano yung mga dalagang bukid mo ngayon? 220. Talakitok 250. So yan po yung price update natin sa latag ni Boss Warley dito sa Malabon. Yan po yung mga pinapakita natin price update sa kanyang pwesto. Salamat, Boss Warley. Alright, so mga tumpukan po ng isdang toray, yan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos tumpukan. At ang mga bangus na malalaki po rito ay may presyohan na kada piraso 230. At meron din po 250. Pre, dapat meron kang kasamang ano dyan, ang painit. Ako medyo naglaylo muna ako. Tapos mga per kilo dito ng yellowfin tuna, meron tayong 150, 200 pesos. At presyohan na mga kada piraso, no? Mga bangus. At medyo din na malamig din, pwede na ako pumunta sa'yo humingi. Alright, so mga tumpukan natin dito, ito na, mga 50 pesos. Ngayon ang mga 50 pesos na tumpukan na inyong mabibili dito sa latagan sa Malabon. Sariwa na yung ako, nanay. Tunsoy dapat, nay. Ayan ang mga latag ng 50 pesos, tumpukan dito sa Malabon. 50 pesos. Mga 50 pesos na mga tumpukan. Good morning, Nay. Wala kay ganong latag ngayon, walang isda. Lapad pa rin ang nakuha. Oo. Sa linyasi. Mas maganda pa yung ano ngayon, no? Sige po, Nay. Salamat po. So, ito po yung sitwasyon ngayon dito sa Malabon Fish Market ng mga latagan. Tawid muna tayo dito. Dito natin update yung mga latag. So, mga bangus na paninda ni Paring Ben sa Malabon. So, ito pa lang yung mga nakikita natin latagan dito, no? So, yung iba humahango pa yan sa Market 3 ng kanilang mga paninda. So, ito pa yung mga lataga, mga isdang parrot fish. Pitilya, no? So ito yung mga latag nating ina-update sa kanilang pwestuhan. Dito tanong natin kay Lodi. Magkano lapo-lapo mo, Lodi? Magkano na? 200 sa Dalagang Bukid. 240. Ito yung mga isdang talakitok din, no? So ito lang latag ni Boss Warley sa Malabon, no? Ng kanya mga isdang bato. Talaga na isda. Oo.
Salamat, thank you, thank you. Alright, dito naman tayo kay Boss Aris. Ba't po ito magkano? Mga parrot fish. Ang mga latagan dito sagisi, dalagang bukid. Ito yung sinasabi natin, no, yung mga isdang parrot fish. Yan po yung ginagawang fish fillet kasi puti po yung laman yan. Maganda yan, ano? Parang yung nagpapagod. Wala pa siya po ito magkano? Isa lang. Magkano? Magkano ngayon, Boss Aris? Yung malaki. 200 sa mga sagisi. So yan yung mga latag dito ni Boss Aris, no, ng kanyang mga isda at wala tayo gaano makitang ano niya, latagan. 200 pesos. Sa parrot, Pwede na. Sarap. 180. Dito Boss Aris sa Dalagang Bukid, 180. So yun po yung mga presyohan dito, no, ng latag ni Boss Aris sa Malabon Fish Market na kanyang mga isdang bato. Salamat Boss Aris at wala tayong ibang ma-update. Oo, thank you, thank you. Lumot. Magandang umaga po. Good morning. Good morning po. Saan niyo po gagamitin niya? Magmumunggo kayo? Kala ko magigisa kayo sa munggo. Masarap yan eh. Yung daon ng... Yung ano lang, kamatis. Burrito ko po eh. Magkano po, sir? 320. 320. Isang kilo. Kuya, sariwa. Kuha na kayo, ma'am. Sariwa. Lumot, 320. Good morning po, Nanay Noemi. Kuya, yung plato. Pwede kayo po. Sa bangus pa magkano? 200 ang per kilo ngayon. Muradong masarap. Malutong pa oh. Mga bangus dagupan. Pili mo yung ano. Ma'am, pili ka na, ma'am. Gusto mo po ba? Mura na po yan. Sige po, Nanay Noemi. Thank you po. Thank you po. Salamat po. Sa amin dito. Alright, so dito naman tayo sa mga iba pang latag na ating may update at titingnan yung mga ibang latag. So napakaraming mga bangus na bentahan po dito ngayon, no. So yan po yung mga nakikita natin na latagan dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga isdang tunsoy sa halagang 50 pesos. At ito naman po yung kada peraso, no? So napakadalang po ng mga galunggong dito. So yan po yung 50 pesos na tumpukan. Good morning sa'yo, Kalbo. At 130 isang peraso ng bangus. So yan po yung mga kada peraso ng bentahan po rito, no? So tumpukan din po ng bangus dito, 150 at 120. At bangus din po dito, tumpukan 150. So tumpukan na po yung mga bentahan ng bangus dito, no? At napakarami. Alright. So dito rin po mga tumpukan 120, mga bangus pandaing. So yan po yung ating mga binablog dito sa Malabon Fish Market, no? Jumong, magkano ngayon hipon mo, Jumong? 280. 280 ang per kilo. Bango mo, Jumong ah. So ayan po, no, 280 dito sa bentahan ng hipon ni Jumong at ang ating mga tulingan ay 180. Iyan po yung mga per kilo.
200, yan po yung mga presyohan ng mga bangus. So puro bangus yung mga nakita natin at na-update natin at mga tumpukan ng hipon. 50 pesos. Magkano per kilo? 250 ang per kilo ng mga hipon. So ito na lang yung balat, angkinin nyo na oh. May nyo na, please. Imay nyo na yung balat ng baka. Ito, kailan mo gagawa ng ano? Video record. Wala, di ka pa napipakita yung picture niya. Wala gaano mga latag. Alright, so yan po yung ating mga in-update dito no, sa mga latagan at dito tayo sa mga gulayan na latagan. So ito yung mga gulay na latagan dito sa Malabon na sa halagang 20 pesos at 50 pesos na bentahan. At yung mga kalamansi 20 pesos, no? So yan yung mga nakakadabalot na pangmasang presyo dito sa Malabon Fish Market. Nanay Cherry, good morning sa'yo. Mukhang wala ka ngayon pang bestseller, ah. Nabenta na po. So mga nakatatali ng mga Ay, vlogger ko. gulay, opo. Boss Lando. Ayan, Rolando ba yun? Boss Lando Explorer. Naghahanap ako dito yung sambong. So shout out po, tol! Shout out, good morning! So si Floresco na naman ang ating nakita, ang ating kaibigan. So yan po yung mga gulay dito ni Nanay Cherry at dito naman tayo sa iba pang latag nila. Magkano talong, Gary? Magkano? 60 pesos per kilo ng mga talong dito kay Gary. Thank you, thank you. At ito naman sa kapatid niya kay Gion. So maraming gulay. Magkano lemon? 200 kilo. Lemon ba talaga to? Lemon, no? 200 ang kilo. Pipino, 50. Kamati, 70 70. ang kamatis natin dito. Sibuyas, ang daan. Sibuyas 100 pesos per kilo. So yan yung mga update natin dito kay Gion sa asawa ni Gandara. So dito naman tayo sa mga gulay nila. Ay, Bastando, shoutout sa mamimili ko. Ayan sila. Shoutout sa mga followers natin. Ayan, shout out, good morning. So ito na yung mga latag niya, no? Take me. Ah, kalahati lang. Iba dito mga presyon ay 10 pesos, may 20 pesos kayo mabibili. At mga kada tapyas ng kalabasa sa halagang 20 pesos. So ayan na po yung ating update sa kanilang pwesto rito, no? Sa Malabon Fish Market. Magkano, Gion, yung upo? Upo magkano? Isang piraso? Iyon, 40 pesos isang piraso ng upo na bentahan niya dito sa Malabon. So ayan po ang ating update dito sa Latagan ng Gulay. Maraming salamat po.